Kuya, kay ko eh. Nahuman na lang ang eleksyon. November 1 na lang. Wag yun, ikamang sa mua, oy. Hubugan ako eh. Tog lang ko eh. Tog na lang ko ba? Siyap siguro ko og mutaan eh. Tayo, tog lang ko eh. Tog eh. Uy! Di na lang ko ng kamang-kamang, uy. Masa ako sa kabog, uy. Di na ko ng kamang-kamang, uy. Di na ko ng kamang-kamang.